Upang mabawasan ang epekto ng krisis at inflation ngayong Kapaskuhan ay inilunsad namin ang programang Kadiwa ng Pasko. Ito ay aking ginawa bilang Secretary of Agriculture. Kaya naman ako nag-Secretary of Agriculture para magawa ko itong mga bagay-bagay na ito, gawing national yung mga magagandang project. Asahan po ninyo na sa susunod na mga linggo ay magsusulputan na parang kabuti ang mga kadiwa ng Pasko Caravan, lalo na sa mga komunidad na higit na nangangailangan. Ang kadiwa ay nagdadala lamang ng mas mura na bilihin para sa taong bayan. Nagiging mas mura dahil ang pamahalaan, pagbibili ng bigas, kinukuha sa NFA, hindi kumikita ang NFA. Kung ano yung pinambili nila, ganun din ang presyo. Kaya't yung nakita ninyo yung bigas, 25 pesos. Palapit na tayo dun sa aking pangarap na mag 20 pesos. Pero dahan-dahan lang. Lagi pong tandaan na sa kabila ng anumang hamon ng panahon, basta't nagkakabayanihan, wala pong makakapigil sa ating mga Pilipino, tuloy-tuloy ang pagbangon. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.